Ano ba itong changing the narrative? Ito ay programa para maintindihan natin kung ano yung mga issues na kailangang talakayin sa iba't ibang bansa dahil gusto nating maging inklusibo ang ating komunidad. Sa Pilipinas, may mga nakita tayong mga saloobin tungkol sa kalusugan na maaaring magdulot ng exclusion ng iba't ibang tao tulad ng mga may problema sa kalusugan o may disability. Ayaw nating itulak sila papalayo ng komunidad natin. Hindi nakapantay ang access nila sa healthcare. Tapos, hindi pa maganda ang pakikitungo sa kanila ng mga kasama natin sa komunidad. Parang mayroong mali. Buti na lang, may magagawa tayo ngayon. Ang Changing the Narrative session ng Pilipinas ay pinamagatang The Unhealthy Vegan. Marami kasing hindi komportableng pag-usapan ng tungkol sa topic na yan. Maraming nag-aaway sa Facebook groups tungkol sa kalusugan, tungkol sa ano ba ang dapat kainin natin para maging malusog, at tungkol sa pagputya ng mga may sakit at mga matataba. Para matulungan tayong maintindihan ang mga paksang ito, may dalawa tayong mga panauhin ngayon. Sina Nancy at Carlo. Magpakita naman tayo ng jazz hands para i-welcome natin sila sa programang ito. Si Nancy ang nagtatag ng grupong Manila Vegans, isang grupong tutol sa pang-aapi at nakatuon sa veganism at kalayaan ng lahat. Siya ay naging vegan noong 2009. Siya rin ay isang guro ng Jivamukti Yoga, isang kasanayan na nagbibigay diin sa veganism bilang isang mahalagang bahagi ng pag-iwas sa karahasan. Si Carlo naman ay isang vegan at tagapagtaguyod ng karapatang panghayop mula noong 2014 at isa ring aktivistang ipinaglalaban ang karapatan ng mga katutubo at tumutol sa imperialismo mula pagkabata. Siya ang pinuno ng data at analytics sa isang lokal na tech firm at nagsagawa ng malawak na pananaliksik sa mga online na social network at mga kilusang para sa sariling pagpasya ng mga katutubo. Bago natin sila kausapin, gusto kong ilinaw kung ano ba yung mga inaasahan nating pag-uusapan ngayon. Kasama dito ang pagpuna ng kinakain ng iba, ang pamamahiya sa iba tungkol sa kanilang mga sakit, ang pamamahiya sa iba tungkol sa kanilang mga katawan, ang pagkain na naaayon sa pakiramdam natin, body liberation, ang pagiging inklusibo tungkol sa kapansanan. Bakit nauugnay itong mga topic na ito sa usapang hustisya para sa mga hayop? At bakit mahalaga ang lahat ng ito kung gusto nating lumawak at lumago ang ating kilusan? Ito ang tanong na gusto nating masagot pagkatapos ng ating talakayan. Paano ba nakakaapekto ang ating mga health beliefs sa mga kasama natin sa kilusan, lalo na sa Pilipinas? In other words, how do our health perceptions lead to exclusion in Filipinos' faces? Gusto kong ilinaw na ang mga karanasan na maririnig ninyo ay maaaring hindi naranasan ng iba. Magkakaiba ang ating mga naranasan, kaya't sana ay maging mabait tayo sa isa't isa. Nancy at Carlo, bago tayo magsimula, ano ang ating mga pribilehyo at paano ito makakaapekto sa mga bagay na ibabahagi natin ngayon? Halimbawa, kahit mataba akong tao, hindi ko kailangang mag-alala kung magkakasya ba ako sa mga upuan sa restaurant. May gusto ba kayong ibahagi tungkol sa inyong mga pribilehyo na may kaugnayan sa mga paksa natin ngayon? So, maganda yung topic na una mong nabanggit yung privilege. Dahil marami tayong iba-ibang klaseng pribilehyo. So kahit na kunyari nasa isang cross-section tayo ng society na normally ay nakaka-experience ng discrimination, dahil sa iba nating privilege, pwede tayong ma-shield doon. So ako, nare-recognize ko na meron akong health privilege,
meron akong tinatawag natin na thin privilege. Ang hindi ibig sabihin nito na nagko-conform tayo necessarily sa strict beauty standards. Ang ibig sabihin lang nun ay hindi tayo nakaka-experience ng discrimination dahil sa size natin. Privilege ko rin yung pagiging straight. Privilege ko rin yung educated ako. Privilege ko rin yung financially stable ako. So, yun ay mga privileges that I'm aware of na alam kong nakakapag-shield sa akin sa discrimination na maaaring na-experience ng iba. Sa akin naman, tingin ko parang halos parehas din lang kami ni Nancy ng mga privilege na yun nga na parang nagiging shield sa ibang mga discrimination na maaring everyday experience naman ng ibang tao. So gaya din ng sinabi ni Nancy, well, unang-una lalaki ako. So obviously marami ng ano yun, 'di ba? Marami ng nakaiwas na ako sa maraming forms of discrimination dahil lang lalaki ako. And then bukod doon, straight din ako. Educated, di ko alam kung nagko-qualify ako sa middle class, pero meron employed ako, right? Gainfully employed. So lahat ng mga ito na I recognize ng mga privilege ng itong lahat ng mga ito. So very similar, I would say. Salamat, Nancy at Carlo. Marami talaga tayong mga pribilehyo na kung saan nakakaiwas tayo sa iba't ibang klase ng diskriminasyon. Lalo na sa usapang ito, patungkol sa kalusugan, patungkol sa katabaan at saka sa kapansanan, mahalaga na malaman natin yung mga pribilehyo natin na mga ito. Kasi may mga nararanasan yung iba na hindi natin makikita sa mga buhay natin. Alam ko na 2 o'clock ngayon, no? 2:20 na. So sa mga naaantok, may gagawin muna tayo ng magising tayo. Ano ang inyong paboritong vegan na pagkain at bakit? Pwede niyong ilagay sa chat ang inyong mga sagot at babasahin namin. Ang paborito ko, cake na masarap ang frosting. Yung cake na may masarap na frosting. Naiisip ko na yung mga naging vegan nung mga 10 years ago, hindi nila nararanasan kumain ng cake. So napakaswerte natin. Isang pribileyo para sa atin din na napakarami ng pagkain na pwede nating kainin ngayon. Na mas madali ng bumili ng pagkain, marami ding medyo mura na pwedeng maabot ng marami. Kayo, Nancy at Carlo, ano mga paboritin yung pagkain na vegan? Yung favorite ko talaga yung lechon. So, yun talaga yung number 1 ko eh. No, Ako madami, kaya ang hirap sagutin, no? Parang paiba-iba siya eh. Pero siguro yung consistent mac and cheese na vegan, syempre. Betty, ikaw, anong paborito mong pagkain na pwede natin kainin? Parehas tayo na cake, pero maliban sa cake, pizza, lalo na yung may cheesy, vegan cheesy pizza, yan. Isa yan sa mga kahinaan ko. At meron din pala tayong mga comments sa chat. So, si Jeng Legaspi, ang sabi niya ay sisig at bopis. And then, si Carmela Fernando, sabi niya is tofu, black coffee, and noodles. At meron pang iba dito. So, mukhang excited ang lahat magsabi na kanilang paboritong pagkain na vegan. So, si Ava, marami daw ang gusto niya. Pero super love niya ang loaded sandwiches. Yan. Yung maraming sauce at mayo. Yan. So, nakakataka. Imagine yon ay sa ating imahinasyon, no? So, si Macy Copaway, ang sabi niya ay madami din siyang gusto. Fried tofu, shawarma, donuts, pansit, mapo tofu, at travel bar. Ayan, pwede na tayong mag-vegan food wrap. Then, si Sneha M, sabi niya, wada pav. Interesting to. Bagong ano. So, Indian style siya na burger, but better than burger. Also, mukhang marami sa atin hindi pa nakakatry nito. Vegan cheese pizza, pares tayo, wada. And black coffee. Yan. So si Jay, sabi niya nakakagutom na daw.
Totoo, nakakagutom. Sana lahat kayo ay nakakain ng ngayon, no? Malapit na tayo magsimula sa ating unang part ng diskusyon. Ngayon, pag-usapan natin ang kalusugan bilang issue na nauugnay sa katarungan. Napag-usapan na natin ang mga paborito nating pagkain. So ngayon, pag-usapan natin ang kalusugan bilang issue ng katarungan. Nancy at Carlo, gusto kong makita sina Nancy at Carlo sa screen. Sabi nila, mas malusog daw ang mga hindi kumakain ng mga hayop. Anong masasabi niyo tungkol dito? Nako, Steph, parang napakasimple nung tanong mo pero mahaba yung sagot ko eh. Okay lang ba? Naiintindihan ko yung ganyang statement na mas healthy yung vegan kesa non-vegan dahil karaniwan nating naririnig ito. Lalo na pag pinopromote natin ang animal rights, natural lang na tinatanong sa atin, oh, healthy ba yan? So tayo bilang vegans na very enthusiastic sa pag-promote ng animal rights, gusto nating sabihin ang lahat ng benefits, di ba? Pero sa tingin ko, dapat maging maingat tayo sa mga claims natin. Pwede tayong magbigay ng claim na siguro mas specific na alam nating scientifically proven. Halimbawa, pwede siguro natin sabihin na kung naging vegan ka at naiiwasan mo na talaga ang mga animal products kagaya ng meat, dairy, eggs, mas maiiwasan mo ang mga diseases kagaya ng hypertension. Pero kumbaga may mga keywords tayo, 'di ba, na reduced risk. Ganun yung sasabihin natin kasi hindi naman accurate sabihin na in all cases maiiwasan natin. Hindi rin accurate sabihin na lahat ng vegan mas healthy sa lahat ng hindi vegan kasi hindi rin naman totoo 'yun. Kailangan nun natin siguro i-recognize sa ang mga vegans ay cross-section ng society. So in any given population, nag-iiba yung health ng mga tao, 'di ba? May healthy, may hindi healthy, merong napapagitna. Yung mga vegans, ganun din. Dahil yung pagiging vegan natin, yung dahilan naman ay dahil sa ethics eh. So kung healthy man tayo o hindi, o nasa gitna, hindi naman dapat na-i-invalidate ang ating pagiging vegan. So para sagutin yung tanong mo, mas healthy ba yung vegan kesa hindi vegan? Yung sagot ko doon, merong health benefits, pero ang pagiging vegan ay hindi siya guarantee. Kumbaga hindi tayo immortal, tao pa rin tayo. So meron pa rin tayong mga risks na nababawasan lamang ng pagkain ng plant-based. Sa akin naman, so maaring meron ng mga vegan na malusog o healthy. At meron din namang mga study, 'di ba, na laging sinashare sa Facebook na nagpapakita na meron ng mga health benefits ang isang plant-based diet na requirement naman para maging vegan, 'di ba? So may mga studies na nagsasabi na para sa mga ibang conditions, mga cardiovascular conditions, nakatulong yung plant-based diet. Pero tulad din nung sinabi ni Nancy, para sa akin, kahit na meron namang siyensya na nagpapakita na meron ng mga ganong benefits, yung mahalaga dito ay baguhin yung framing. Kasi madalas, yung pag pinag-uusapan natin yung health, parang yun nga, parang blanket statement lagi na parang this is a foolproof guarantee nga daw na makatulong to sa health ng tao. Pero alam din naman natin na marami din namang vegans na may sakit, na may chronic illness, na may, kahit anong sakit na pwedeng ma-experience ng tao. Meron din namang mga vegan na mayroong ganon. At kapag hindi tayo honest about yung ganong mga information, maaring parang nag-overpromise tayo tungkol sa veganism. At syempre, kapag nag-overpromise tayo, tas may mga ibang tao dyan na makaranas ng ibang experience na magkakasakit sila after going vegan, edi masama din. Hindi rin siya nakatulong para sa kilusan natin kung ganun yung messaging natin. Kaya for me, kahit meron mga ganong studies, yung framing talaga yung kailangan baguhin. Salamat Nancy at Carlo. At sang-ayon ako na kailangan maingat tayo pagdating sa framing ng mensahe natin.
Isang related na question dyan, no? Sabi nila, pagdating sa framing, no? Sabi nila, ang kalusugan mo ay responsibilidad mo. Anong masasabi niyo tungkol dito? Para sa akin, itong statement na to, hindi siya complete. Merong katotohanan, pero hindi ito yung kabuuan. Halimbawa, alam naman natin na kunyari ang isang tao nag-decide na mag-keto diet. Alam natin scientifically na may effect ito dahil puro high fat yung kinokonsumo ng tao. Alam natin na may epekto sa arteries niya, alam natin to. Pero hindi lang naman kasi pagkain ang factor sa health ng isang tao. So, kumbaga, itong statement na to, very privileged yung ganong statement na ikaw yung may control sa lahat ng nangyayari sa katawan mo. May mga factors na individual na hindi natin makontrol, kagaya ng genetics. Pati, kunyari, ang mental health. Ang state ng mental health natin nakakaapekto rin ng physical health natin, ang level of stress. Doon naman sa mga systemic factors, nandun yung halimbawa mga poverty, access to healthcare, discrimination, lahat yun nakakaapekto rin. 'Di ba kanina, Steph, parang napag-usapan natin yung privilege. Hindi natin usually kinokonekto sa health pero actually magkakaugnay siya. Kasi kahit na yung kung saan tayo nakatira, safe ba tong tirahan natin o malapit tayo sa pollution o malapit tayo sa ibang elements na harmful, nakaka-affect rin siya sa health. So para sabihin na we should be in control of our health is a very privileged position at hindi siya kumpleto. So agree ako doon 100%. Yung delikado kasi kapag naka-focus tayo doon sa individual na responsibilidad daw, ay hindi na napag-uusapan yung mga factors na nasa lipunan natin, halimbawa. Na marami din namang mga study na nagpapakita na ang mga social factors na ito ay may malaking effect din naman sa kalusugan ng tao. So, yung mga ibang sinabi ni Nancy, yun yung mga magandang halimbawa, yung mga poverty. Obviously, ang laki ng epekto nun sa health ng isang tao. So yun nga, kapag ang discussion natin, and yun nga, unfortunately, in the vegan space, madalas kasi nakafocus tayo doon sa individual responsibility. Pero not only, hindi na napag-usapan yung mga kailangan nating gawin para maayos natin yung mga ibang mga social problems na nag-contribute dyan sa poor health ng tao, pero nadidemonize din yung ibang tao or parang na-exclude din sila sa discussion natin. Right? So parang paano natin i-address yung mga problem na yun kapag hindi na natin napag-uusapan yung mga situations na yun. So I think it's more of that. Parang combination siya na parang meron din tayong yung tinatawag na agency na mahalaga din naman na parang i-assert natin yung agency natin bilang individual na meron din naman tayong magagawa para sa sarili natin. Pero dapat hindi na iiwan yung diskusyon tungkol sa mga social factors or yung mga iba pang factor, hindi lang yung mga individual. Salamat sa inyong dalawa. Nabanggit nyo kasi yung hindi lang yung individual na aspeto ng kalusugan, pero yung maraming socio-cultural or socio-economic determinants ng kalusugan na paminsan-minsan o kadalasan hindi natin naiisip pag ang kalusugan na yung paksa natin, no? Nakita na natin, for example, nakita na natin na may mga pumupuna ng mga kinakain natin, lalo na sa Facebook. Kumakain daw tayo ng masyadong maraming asukal bilang mga vegans, kumakain tayo ng masyadong oily. Ano yung pakiramdam ninyo tungkol dyan? Tungkol sa pagpunan ng ibang tao, ng mga kinakain natin, doon sa mga espasyo na tungkol sa veganism ang paksa? Sa tingin ko, kaya nagiging common yun ay dahil merong confusion. Ang veganism, ethical stance siya. May moral weight yung hindi tayo nananakit ng mga hayop.
Pero kung kumain man tayo ng asukal o hindi, walang moral weight yun. Kung kumain man tayo ng fried o steamed, walang moral weight yun. Meron tayong term na naririnig minsan, yung healthism. So yung healthism, ang ibig sabihin niyan, yung parang binibigyan natin kumbaga ng moral weight, yung health. Pero sa totoo lang, wala naman, 'di ba? Kumbaga, ang health ko, hindi ko naman kailangan i-prove yung health ko sa ibang tao dahil hindi siya moral issue eh. Hindi lang 'yon sa tingin ko, hindi lang sa tingin ko, naranasan ko rin na hindi maganda ang ganyang klaseng pagpupulis na, "Uy, yung kinakain mo hindi healthy." Dahil nadi-demonize yung food. Kung nadi-demonize yung food, kahit naman vegan siya, ang nangyayari, para bang ine-encourage natin ang disordered eating or eating disorders dahil magkaiba yung dalawa, no? Yung disordered eating, alam mo na hindi natural yung pagkain mo na masyado mong kinokontrol Pero yung eating disorders, kumbaga diagnosed to. So kung parati nating pinupuna yung pagkain ng mga ibang tao, kahit naman vegan yung kinakain niya, binibigyan natin ng stigma. Tapos, parang pinapakita natin na, uy, mali siya. Usually, nakakonect rin to sa weight stigma, 'di ba? Madalas na pinupuna natin ang pagkain ng mga ibang tao kung sa tingin natin ay hindi sila healthy or sa tingin natin mataba sila. So ito ay very harmful dahil nagde-discriminate tayo at saka nag-encourage tayo ng toxic diet culture na harmful nga dahil yun nga talaga yung naka-affect sa mental health more than yung kumain siya ng cupcake sa araw na ito. Sang-ayon ako sa sinabi mo, Nancy. Ano bang mangyayari kung sinisisi natin ng mga tao sa kanilang mga sakit, lalo na sa ating komunidad? Ano ang mangyayari kung kunyari may nagkasakit na vegan, tapos sasabihin natin, kasalanan mo yan kasi ang dami mong kinaing donut. Ano yung pwedeng kinalabasan nito? Nabanggit mo yung tungkol sa disordered eating. May mga naiisip ka ba na iba pang pwedeng maging resulta, lalo na pagdating sa magiging kinabukasan ng ating kilusan? Sa totoo lang, nung bago akong vegan, napapressure ako na kailangan sobrang healthy mo. Hindi ka man lang pwedeng magpakita na inuubo ka. Naranasan ko yung ganong pressure dahil nga sa pagpo-promote natin na pag vegan dapat healthy. So, naisip ko na lang, paano kaya yung mga tao na vegan, tapos meron talaga silang valid na health concerns na itinatago pa nila. So, number one, maaaring itong stigma na to actually prevents them from getting the treatment that they need. And number two, hindi nila mafe-feel na welcome sila sa vegan community dahil kumbaga hindi sila nagko-qualify dito sa standards na sineset natin So ang magiging effect nun, paano tayo magpapalaganap ng animal rights movement kung pinipili lang natin kung sino yung pwedeng mapasama sa atin at sino yung hindi, 'di ba? Dapat naman ang criteria lang, if you care about animal rights and you're vegan, yun na yun dapat na consistent yung anti-oppression mo. Hindi naman issue dapat kung healthy ka or hindi. Kasi yun nga, kagaya ng sinabi ko nung una, iba-iba rin naman ang health status ng mga vegans. Tapos siguro yung idadagdag ko lang doon, feeling ko delikado din yung parang napaghahalo kasi yung message na kasi yun nga, parang yung sinabi ni Nancy kanina, yung parang pinaka-heart talaga ng veganism ay yung ethics, di ba? At madalas nawawala yung aspeto na yon sa talakayan kapag kung focus lang tayo sa junk food na kinakain ng tao, right? Or kung anong gusto nilang kainin. In which case, parang nawawala na sa kung saan dapat tayo naka-focus pagdating sa veganism. Tapos yung pa doon, yung parang isa pang masamang effect doon, gaya ng sinabi ni Nancy, paano na yung mga ibang potential vegans o kaya ibang potential animal rights advocates na pagpasok nila,
parang biglang judge sila dahil kumakain sila ng asukal or dahil gusto nila ng fried food, di ba? Parang medyo, parang it sort of defeats the central message for me. Yun yung delikado din dyan. Siguro gusto ko ring dagdagan kasi ang pagkain, hindi lang rin naman siya for sustenance. Okay lang rin naman na yung pagkain ay source of pleasure or joy. Yung diet culture lang yung nagtuturo sa atin na, uy, dapat 100% perfect yung pagkain mo. When in reality, okay lang naman, kunyari, birthday ni Carlo, edi dapat mag-celebrate tayo, okay lang kumain ng vegan cake. Hindi naman siya failure di ba? Hindi naman failure yung mag-enjoy ng pagkain. Dapat lang na hindi failure kasi paborito ko yung cake. Nabanggit ko kanina. May mga tanong ba tayo sa ating mga tagapakinig? Meron ba tayong mga tanong na patungkol dito sa kalusugan bilang issue ng katarungan? Kung meron man, i-type nyo lang dito sa ating chat box at babasahin natin mamaya. At kung hindi man natin masagot sa talakayan natin ngayon, susubukan pa rin namin gumawa ng isang dokumento kung saan nandoon lahat ng mga sagot namin para sa inyong mga tanong. Okay. Maraming mga vegans ang gustong engganyohin ang mga non-vegans sa pamamagitan ng kalusugan. Anong advice ang gusto ninyong ibigay para sa kanila, Nancy and Carl? Naiintindihan ko yung ganyang sentiment kasi marami naman talagang tao who care about their health and we cannot blame them. Para sa akin, as an animal rights advocate, parati kong kinakabit yung ethics. Kasi yun naman talaga yung center ng veganism Yun naman talaga yung meaning mismo ng veganism. So kung kailangan nating isupport yung claim, pwede naman, pero ibabalik natin ang usapang veganism sa mga hayop, sa mga animals, sa ethics. Yun sana dapat talaga. Yung danger kasi na masyadong malaki yung focus sa health, ay ayun nga, ini-ignore natin yung genetic factor. And I would go as far as to say na minsan hindi nga lang health ang claims ng mga vegans, diba? May kasama pang claims in terms of looks, na papayat ka, o gaganda daw yung skin mo, or babata ka. I'm sure parating yung naririnig to. And naaaminin ko na dati, pinorpetuate ko rin yung mga ganyang myth. Pero hindi ko na siya ginagawa ngayon dahil alam ko nga hindi siya useful dahil hindi siya accurate at saka harmful siya in terms of setting expectations. It also takes the message away from animals. Hindi ko naman sinasabi na huwag pag-usapan yung health, pero kagaya ng sinabi ni Carlo, yung proper framing para maintindihan na yung health ay isang maliit na piece lang na kailangan nating i-address sa pagiging vegan. So agree din ako doon lahat. Pero yung i-add ko siguro doon is importante din naman para sa tao. Let's say may tao tapos gusto niya maging vegan, di ba? Kailangan din naman niyang malaman na pwede siyang maging vegan at maging healthy pa rin siya, di ba? At so okay din lang naman na gamitin pa rin natin yung information na yon na sa mga scientific studies din naman, di ba? Pero parang dapat lagi kasing babalik sa like yung kung ano ba talaga yung gusto nating mangyari sa veganism, which is all about, animal liberation, di ba? Total liberation. So pwede ko pa rin ibigay yung information na yon para lang matulungan yung tao para makumbinsi siya na maging vegan. Pero dapat mabilis din no na i-orient ko rin yung framing kapag pag makausap ko siya ulit, over time din naman siguro itong proseso na to. Kailangan yung framing ko rin maging consistent na hindi naman talaga siya tungkol sa health. At kahit maging unhealthy ka, hindi naman yun rason para sabihin na bad vegan ka or hindi ka vegan. Kasi meron mga ibang tao na nagsasabi ng ganon, which is very harmful to the movement sa tingin ko. Salamat, Nancy at Carlo. Ngayong medyo napag-usapan na natin yung tungkol sa kalusugan bilang isyu ng karapatan. Gusto natin subukang magkaroon ng breakout session.
May mga participants tayo na hindi handang pag-usapan ito. So kung nasa breakout session kayo tapos hindi kayo komportable na pag-usapan ito, okay lang lumabas, no? Hindi namin ire-record ang mga breakout session, kaya pwede ninyong i-switch on ang inyong mga camera habang nakikipag-usap sa mga kasama ninyo. Kung ayaw niyong sumama sa breakout rooms o gusto niyong lumipat, lumabas muna kayo at kausapin niyo si Betty. Siguraduhin bigyan ang lahat ng pagkakataon na makapagsalita habang nasa loob ng breakout session. Meron kayong 10 minuto para sa breakout session. Pagkatapos nito, pag-usapan natin ang nangyari. So sa breakout session, meron tayong 3 tanong na pagpipilian tungkol sa isang sitwasyon. Makinig tayo ng mabuti. Ito yung sitwasyon. Magkaibigan si Maria at Ana. Pareho silang nagkaroon ng bacterial infection sa baga, pero magkaiba ng naging reaksyon ng mga tao sa kanilang dalawa. Alam ng marami na si Maria ay mahilig mag-exercise at kumain ng lutong bahay na gulay. Alam din ng marami na si Ana ay hindi nagpupunta sa gym at noodles ang kinakain tuwing nasa trabaho. Maraming nagdalamhati para kay Maria. Samantala, sinisi ng marami si Ana dahil hindi daw niya inalagaan ang kanyang katawan. Maraming natanggap si Ana na unsolicited comments sa Facebook. Nagkwento si Ana sa Facebook na pagod siya sa 10 oras na night shift. Mayroon ding depression si Ana. Kulang ang pera ni Ana para sa pagkain dahil gumagastos siya para sa gamot. Ngayon, pumili kayo ng isa sa 3 tanong na sasabihin ko at ibahagi ang inyong mga sagot sa breakout session. Ito yung 3 tanong. Unang tanong. Ano ang iyong naramdaman at inisip tungkol sa kwento ni Maria at Ana? Bakit? Ikalawang tanong. Magkakaroon ba ng simpatya para kay Ana pagkatapos niyang magkwento sa Facebook? Sa palagay mo, dapat ba magpaliwanag ang mga taong may sakit? Ikaw din ba ay magpapaliwanag sa publiko kung sakaling sisihin ka ng mga tao sa iyong pagkakasakit? Ikatlong tanong. Anong mga bagay ang pumigil kay Ana na gawin ang mga nagawa ni Maria? Patas ba ang health access para sa lahat? Dapat ba nating husgahan ang mga hindi kayang i-access ang kalusugan tulad natin? Huwag kayong mag-alala, uulitin ni Betty ang lahat ng mga tanong na yan, no? Ipapadala niya sa lahat ng mga breakout sessions. Sky, simulan na natin ang ating breakout sessions. Uulitin ko, hindi nyo kailangang sumagot. Pwede kayong lumabas ng breakout room kung hindi po kayo komportable, pero subukan nyo muna. Baka mag-enjoy kayo kung sumali kayo. Salamat sa lahat. Alam kong bitin yung naunang breakout session natin. So ituloy natin ang usapan tungkol sa kalusugan. Ngayon, pag-uusapan natin ang body liberation o ang kalayaan para sa ating mga katawan. Itong mga tanong natin, karamihan para kay Nancy, pero pwede ka rin sumagot, Carlo, kung gusto mo. Pwede ba nating i-highlight sina Nancy at Carlo? Okay. Nancy, sinabi mo sa akin dati na nag-aalangan kang magsalita ngayon. Ikwento mo sa amin kung bakit, kung anong ginawa mo, at kung bakit nagpasya kang dumalo sa ganitong usapan. Okay. Nung una kasi iba rin yung pamagat, 'di ba, ng diskusyon natin. Hindi ko na maalala kung ano, pero meron siyang emphasis sa fat vegan. Para lang sa background rin na para maibigay ko rin yung background. Nagkaroon ng panahon na nag-e-engage na ako sa disordered eating. Lahat ng mga kino-consider natin na healthy pero sa totoo lang disordered. Kasi kahit na nagugutom ako, imbis na pakinggan ko yung katawan ko, ginugutom ko na lang yung sarili ko dahil pinipilit ko ma-achieve ang isang certain size at look. Nung na-realize ko na, teka lang, parang hindi na to tama. Like, hindi siya beneficial para sa akin. Doon ko in-explore
kung ano yung alternatives. Okay, kunyari hindi ako magda-diet, paano na? Doon ko na-discover yung concept ng body liberation o yung concept ng anti-diet at saka fat liberation. So, iba rin kasi ang body liberation sa body positivity. At kaya ako nagkakaroon ng hesitation ay dahil ang body liberation at fat liberation, social justice movement siya na may specific aims. Ang specific aim niya ay matapos ang discrimination sa mga tao based on their size. So usually, nangyayari to sa mga tao na mataba. And when I use this word, hindi siya insulto. I use the word fat as a neutral descriptor. So, ang aim ng body liberation movement o ng fat liberation movement ay magkaroon ng equal access, for example, sa healthcare. Dahil hindi ko to na-experience, narinig ko lang sa iba, na dahil pala sa size nila, pag magpapakonsulta sila, minsan hindi man lang sila ine-entertain ng doktor. Or kung i-entertain man sila ng doktor, hindi sila nadadiagnose ng maayos dahil sinasabi na, ay, dapat magpapayat ka na lang. So sa may mga incidents na ganun, na meron na pala silang malalang sakit, pero ina-attribute pa rin sa weight nila. So ang fat liberation movement ay very specific na ang aim nila is to end this type of discrimination, including yung pag-show up nila sa public spaces. They also experience discrimination. Ang body positivity kasi, very individual siya. Nai-insecure ako. I should work on my self-confidence. I-ignore ko na lang tong mga beauty standards na to. It's about that. And dahil mas tinatanggap ng society ang mga taong may thin privilege, kumbaga taong kagaya ko, na hindi naman nakaka-experience ng discrimination based on size, pero nakaka-experience pa rin ng stigma at saka nakaka-experience pa rin ng insecurity dahil mas tanggap yung posisyon namin, parang nakaka-hijack, kumbaga, yung fat liberation movement na may specific aim. At dahil dun sa reason na yun, nung una, ayoko sanang ako yung mag-represent ng space na to. So, tinanong ko dun sa isang Facebook group kung saan rin ako natuto kung ano ba yung body liberation at fat liberation. Ang advice nila sa akin ay, pwede ka rin naman magsalita as an ally. Kasi mas maigi na mapaliwanag mo rin to kaysa naman walang magsalita tungkol sa fat liberation and body liberation. So, yun yung background. Oo nga, no. Actually, nahirapan din ako nung una kasi sino ba sa komunidad nating mga vegans ang gustong magsalita tungkol sa kalusugan, tungkol sa katabaan? Marami na akong kinausap, pero mukhang may pagdadalawang isip din kasi mahirap pagsalita tungkol sa mga issue na ito, lalo na medyo bago-bago pa ito pagdating sa mga komunidad natin at marami pa rin sa atin yung hindi matanggal yung yung konsepto na ang katabaan pwedeng walang kinalaman sa kalusugan. Ako mismo, naging payat ako at malusog, payat na hindi malusog, maraming muscle na malusog, maraming muscle na hindi malusog. Naging matabang tao na malusog. Naging matabang tao na hindi malusog. Kumbaga na-experience ko lahat ng combo na pwedeng mangyari tungkol sa body weight at sa health. Pero salamat, Nancy, no? Kasi alam ko na aware ka sa iyong thin privilege, pero ginamit mo pa rin ang boses mo para mas marinig ang mga boses ng mga tao na ipinaglalaban ang fat liberation. May tanong naman ako ngayon. Ang pagpuna ng kalusugan ng ibang tao ay nauugnay sa body liberation. Nauna nating pinag-usapan kasi yung pagpuna ng kalusugan. Ngayon naman ang pinag-uusapan natin, body liberation. Ano ba talaga yung ibig sabihin ng body liberation? Alam ko na nasimulan mo na yung diskusyon na ito, no? So, isunod natin yung nauugnay ba
ang body liberation sa karapatang panghayag? Oo, magkaugnay siya. Ang body liberation kasi, ang konsepto nito ay dapat hindi natin tinatrato ng mas mababa ang iba dahil sa body size nila. Kumbaga, yung discrimination nito ay body-based. So actually, pag i-consider mo yung broader definition, pati yung mga sources na binabasa ko rin, when they talk about body liberation, hindi lang actually fat liberation. Kasama rin ang race, kasama rin ang gender identity. So kasama ang iba-ibang klaseng discrimination pa, na yung discrimination ay targeted sa katawan. Eh di ba ganun rin ang animal liberation? Kaya rin naman merong speciesism ay dahil pag nakita ng mga tao na ay hayop yan, di ba? Nasa katawan ng hayop, baka siya o manok siya o baboy siya, merong discrimination. So magkaugnay siya kasi gumagawa na ng judgment ang society na mas mababa siya at saka hindi kailangan ng konsiderasyon dahil sa katawan niya. So kung seryoso tayo sa animal liberation, kailangan rin natin intindihan na, oo nga no, kaya tayo vegan dahil hindi tayo naniniwala na sufficient reason na manakit ng iba. Hindi sufficient reason ang species ng hayop para saktan yung iba. In the same way, ganun rin yung body liberation. Ang sinasabi lang naman sa fat liberation spaces ay they have a right to exist. They have a right to live as they are, na hindi pinupana ng mga tao na, oh, ito yung parati nating naririnig eh, diba? Kunyari si Lizzo na sumasayaw lang, naririnig na natin yung mga comment na she's glorifying quote-unquote obesity. Eh sa totoo lang, wala naman siyang ginagawa. Kumbaga, kumakanta lang siya, sumasayaw lang siya. Wala naman siyang gino-glorify. Nag-e-exist lang siya. So yung gusto lang naman mangyari ng fat liberation movement is to end this discrimination. So syempre may mga actions na kakabit doon. Equal access and things like that. And yung sa animal liberation naman, we seek to end speciesism, which is harming animals on the basis na they're quote-unquote lesser beings. So they're actually more parallel than we think. Marami kasi yung nag-iisip na ang pagtanggal ng fat phobia ay pagiging anti-health. Totoo ba ito? Totoo ba na kung hindi na natin kukutsain ang katabaan, ay ibig sabihin, ine-encourage natin ang mga tao na hindi maging malusog? Unang-una, gusto ko sabihin na naiintindihan ko kung bakit ganun yung sentiment ng mga tao, kung bakit ganun yung sentiment ng mga vegans, dahil hindi naman vegans mismo lang ang may anti-fat bias eh. Itong anti-fat bias na to, o fat phobia, or minsan naririnig natin na fat misha, or sizeism, iba-ibang terms, no? Itong anti-fat bias na to, it's so deeply ingrained. Para siyang speciesism. So yung thinking na ganun, para siguro ma-challenge tayo, isipin rin natin, kung payat ba yung tao, ganun rin ba tayo ka-concerned sa health niya? Kasi parang kung meron tayong ganung reflection, doon rin natin makikita sa sarili natin yung mga bias na baka hindi pa natin napag-aralan sa sarili natin. Sa mga studies naman, makikita naman na hindi naman porke mataba yung tao, hindi na siya healthy. Hindi naman siya, kumbaga hindi naman siya doomsday na, oh, tumaba ka, hindi ka na healthy. Hindi naman ganun eh. Pero dahil nga sa anti-fat bias, merong ganung thinking. Meron ring thinking na basta kumain ka lang ng tama, mag-exercise ka lang ng tama, payat ka na. Which also disregards other factors like genetics, the need for medication. It also disregards mental health issues. At saka maganda kasi yung topic natin na health. Pag sinabi nating health,
Hindi lang naman physical health eh, di ba? Mental health rin yun. Pag sinabi rin nating health, hindi naman rin natin nalalaman sa tingin lang. Hindi mo naman masasabi na, ay, itong taong to, healthy siya. Paano mo mahuhulaan? Kung mahulaan mo yan, edi sana wala ng mga doktor na magda-diagnose, di ba? Ang dami kong sinabi, parang nawala yung point ko. So I guess what I'm trying to say is, effect rin kasi ng anti-fat bias. Yung akala natin, basta kumain at mag-exercise ng tama yung tao, payat siya dapat. This is not always true kasi alam rin naman natin yung mga taong payat talaga, nahihirapan silang tumaba, di ba? Na struggle rin yon para sa kanila. Pero ang dali nating tanggapin na, ay, payat talaga siya eh. Hirap talaga siya mag-gain ng weight eh. Pero bakit hindi natin kayang tanggapin ang parehong logic na to sa mga ibang tao na mataba naman? Nahirap talaga sila. Kumbaga, kung pipilitin nila na baguhin yung size nila, kailangan nilang mag-resort sa disordered eating, which actually a lot of fat people do resort to disordered eating, and imbis na sabihin sa kanila, uy, tigilan mo yan na yung disordered eating, ine-encourage pa sila dahil nga dito sa prevailing fat phobia natin. Nancy, may magandang sinabi si Carmela, no? Nag-comment kasi siya sa ating chat. Sabi niya, last year I experienced my first heart attack after working the graveyard shift for well over a year. The cardiologist advised me to lose weight first and focused on that. But weight isn't the only contributor to disease when genetics, habits, age, and environment also need to be considered. I got a second opinion and the next cardiologist advised me to get off the night shift first. While I'm not yet 100% heart attack free, it helped manage my symptoms a lot. Isang example yan na right now, whatever your weight, whatever your size, may mga pwede kang gawin para mas maging malusog. Hindi mo kailangang baguhin o antayin magbago ang katawan mo para makamit mo o para may magawa ka para sa sarili mo, para sa kalusugan mo. Ang iba kasi, ang focus nila is kailangan mag-lose ka muna ng weight bago ka maging malusog. Pag nag-iisip kasi tayo ng ganon, marami tayong hindi na maiisip na pwedeng gawin para matulungan natin yung mga sarili natin. So mas nakakasakit sa atin yung concept na lose weight first and then we'll talk about everything else. Medyo harmful yung ganong idea. It leads to, ito yung klase ng experience ng mga fat people na nag-i-experience na rin ganitong discrimination. So hindi nila nakukuha yung dapat na advice na dapat makuha nila pag nagpapatingin sa mga doktor. Naubusan na tayo ng oras. Ang dami ko pa sanang gustong tanungin din kay Nancy, no? Kung may mga tanong din kayo, please mag-type po kayo sa ating chat box at babasahin namin. Ngayon, mag-discussion tayong lahat, hindi lang mga speaker natin. Gusto ko kayong pasalihin sa ating talakayan ngayon. Magkakaroon tayo ng discussion kasama ninyong lahat. Alam ko na medyo mahirap sagutin. Naiintindihan ko kung ayaw ninyong sumagot, pero inaanyayahin namin kayong subukan muna, lalo na at may suporta ng iba sa espasyong ito. Ang mga tanong ko, ito. Kung kakausapin mo ang katawan mo habang nakatingin ka sa salamin, paano ka hihingi ng paumanhin tungkol sa iyong iniisip tungkol sa kanyang itsura? Bakit? Ikalawang tanong, paano mo pasasalamatan ang iyong katawan? Bakit? Ikatlong tanong, paano ka magpapangako na mas magiging mabait ka sa iyong katawan anuman ang itsura nito? Pwede nyo i-type sa chat box ang inyong sagot kung gusto nyong ibahagi. Pero kung nahihiya kayong magsalita, kami na ang magbabasa. Kung gusto nyo ring magsalita, itaas ang inyong digital hand, pindutin yung digital hand sa menu, at bibigyan namin kayo ng pagkakataong magsalita. Siguraduhin lamang na ang inyong sagot ay hindi gaanong mahaba nang mabigyan natin ng pagkakataon ang iba.
Betty, kung sakaling may mga sumasagot, baka gusto mong basahin sa para sa lahat, no? Samantala, gusto ko rin, habang nag-aantay tayo ng mga kasagutan, Nancy, baka may gusto ka ring sagutin sa 3 tanong, baka gusto mo rin magpahagi ng sagot. Hindi kailangang mahaba, no? Pero gusto naming marinig kung aling tanong yung gusto mong sagutin at bakit. Para sa akin siguro yung pangalawa, yung pasalamatan yung katawan. Kasi kung tutuusin, ang daming binigay sa akin itong katawan na to eh. It is through this body that I'm able to live this life. Pero dahil sa body image issues ko dati, dahil nga ang society natin ay may anti-fat bias na nakuha ko din, parang naging napaka-harsh ko sa katawan ko dati. When in reality, I should be thanking this body. 'Di ba? Oo nga naman, marami na tayong nagawa dahil sa mga katawan natin. Marami na tayong nakausap na tao. Alam mo yun, we can approach people because of our bodies. We can hug people because of our bodies. Pero isang tingin lang sa salamin, marami na tayong naiisip na gusto nating kutsain yung katawan natin. Ayaw na natin sa bilbil natin. Ayaw natin sa kung ano-anong nakikita natin sa salamin. Ngayon, nagtaas ng kamay si Ismelina, may gusto ka bang ibahagi sa ating mga ibang nakikinig na? Ay, okay. Kailangan pumili isa, di ba? Hello? Gumagana ba? Gumagana yung speaker? Yes, yes. naririnig Sorry, ko lang. nagtatype din kasi ako. Okay. Kailangan pumili ng isa, di ba? Oo. Sana lahat. Hindi, okay lang. Yung number 1. No, kasi nung pandemic, I kind of beaten myself up for gaining a lot of, well, for me, it was a lot of weight. Pero in reality, kung nakilala niyo ako when I was 170 pounds before. Nung nakilala niyo ako, mga 125 pounds na ako nun. So, madami ang nawala sa akin time na nagkakilala tayo. Tapos nung over the pandemic, I gained half of the weight back. So, ngayon, ayun, mga 150 something na ako ngayon. So, yun. So, I'm at the stage na I've already forgiven myself for that stage. Or I don't have to forgive myself. It is what it is. Nangyari na yun talaga. No? So, number 1. So, I want to ask forgiveness sa katawan ko. No? So, I'm working on towards being more comfortable with it. So, yun. Ayan ko. Ayun, yun lang. So, yung gusto ko lang na i-forgive ako ng katawan ko kasi nung time na yon tinatry ko mag-diet, tinatry ko mag-ano, tapos hindi ko talaga makaya, wala akong sa mental state. No? So, yun pala sinasabi ng katawan ko, huwag mo unahin magpapayat or huwag mo unahin yung yung ganon. Kailangan intindihin mo yung nangyayari sa sarili mo, intindihin mo muna yung sarili mo mentally. So, nag-step back ako, hindi ko na ginagawa yun. Hindi na ako nagda-diet, hindi na nag-ano. Yun. So, I had to make peace with that. And nowadays, ginagawa ko, hindi na ako I don't really do anything na nagda-diet ako or nagka-count calories ako or what. Pero yun nga, nagiging active ako, nagiging ko. And it's really making an effect sa mental health ko. Mas nagiging masaya ako, mas nagiging engaged ako sa surroundings ko whenever I am active. Yun. So, nakaka-come to terms na ako sa nangyayari sa sarili ko. Thank you, Isme. I can tell that you were emotional at that point. I think when I first asked these questions, ang dami ko ring iyak, ang dami ko ring luha. Sabi rin ni Jeng sa ating chat, nakakalungkot daw. Ano ba yung sabi niya? Nakakaiyak po, yun ang sabi niya.
Betty, may sinabi din si Nancy, baka gusto mo ring ibahagi sa mga nakikinig ngayon. Yan. So, sabi ni Macy, sana lahat, pero Macy thinks na kailangan daw niyang unahin yung number 1, paumanhin. So, I just realized na di pa ako nag-sorry before. Paumanhin dahil I was swallowed before by discrimination and bullying. Kaya palagi ko dinideprive sarili ko before ma-achieve lang yung standard na sexy, quote-unquote sexy, dahil doon ako tanggap. I grew up with a people-pleasing personality only to realize na ganun pala ako at kaya ko pala ma-overcome yun nitong naging mom na ako. So, yun ang shinare ni Macy. Thank you so much, Macy, for sharing. Alam ko napakahirap magbahagi sa iba tungkol sa mga iniisip natin, lalo na tungkol sa mga katawan natin. So nagpapasalamat ako sa lahat ng nandito ngayon na pinapayagan ninyo na magkakasama tayo na pag-usapan natin to. No? Sa totoo lang, dapat may break tayo. Pero isasantabi ko na lang muna dahil napasarap na yung mga usapan natin. Pwede ba tayong magpunta na sa ikatlong punto ng ating diskusyon ngayon? Habang mas nagiging aware tayo sa kung paano natin natrato yung mga katawan natin at kung paano natin tignan ang katawan natin at ng iba. Pag-usapan naman natin ngayon yung kapansanan sa ating kilusan. Ayan. So ngayong napag-uusapan natin ang unhealthy vegan, mapunta naman tayo sa mga taong may kapansanan o ang mga PWD. Kadalasan, naririnig nating sinasabi ng iba na kung may depression ka, ibig sabihin hindi mo kasi inaalagaan ang sarili mo. Ibig sabihin hindi ka marunong magdasal. Ikaw daw yung dapat nasisihin kung meron kang mental disability. Maraming mga misconception tungkol sa disability at mental health. Paano nga ba nadidiscriminate ang mga PWD? Bakit mahalagang maging inklusibo tayo sa kanila? Itong mga tanong natin, karamihan para kay Carlo. Pero pwede ka ring sumagot, Nancy, kung gusto mo. So Carlo, paano mo ipapaliwanag ang pagiging inklusibo sa isang taong hindi pamilyar dito? Ano ba ang inclusivity? Para sa akin, yung pagiging inklusibo, yun yung unang-una, hindi mo tinatratong mas mababa o may kakulangan o may kasiraan yung tao na iba sa'yo for whatever reason, right? So generally yung inclusivity, it's like that na parang let's say on the basis of class or race or gender or sex, parang we don't treat anyone as less than. So generally yun po yung pagiging inklusibo. Pero nag-a-apply din siya sa topic natin ngayon kasi meron din discrimination obviously na nararanasan ng unang-una ng fat people as we talked about earlier, or people with illnesses. Pero pati na rin yung mga taong may kapansanan or yung mga disabled na tao. So yung pagiging inklusibo para sa population na to, at kabilang ako doon kasi ako ay PWD, yung inclusivity kasama doon yung hindi paggamit ng ableist na language or yung lengguwahe na yun nga yung parang tinatrato mong mas mababa yung tao na may kapansanan. Pero kasama din doon yung pagbibigay ng access sa mga public spaces na alam naman natin kahit nga bike lane dito wala eh, 'di ba? So obviously kung physically disabled ka, hindi ka nakalakad for example, ang hirap punta sa kahit saan, 'di ba? At kung hindi ka makapunta sa hospital for example, how can you get proper care, proper health care, just to use one example. So yun yung personally yun siguro yung dalawang aspeto ng inclusivity. Yung una yung parang more on the attitude ng tao. Pero on the other hand, meron din dapat yung parang practical na manifestation ng inclusivity, which is
meron ka dapat mga inclusive spaces. Yan. Siguro, kasama sa inclusivity ang representation din. Kagaya, kunyari sa vegan spaces, kung gusto nating maging inclusive siya, dapat meron ring boses ang iba-ibang tao across different sections na hindi lang yung may privilege ang may boses. Yung iba din, may representation dapat. Nag-comment din si Jeng, sabi niya na wala ding lakaran ng mga tao Wala. in relation dun sa sinabi nga ni Carlo na giving access to public spaces, and marami nga tayong nakikitang ganong sitwasyon dahil nandito sa Pilipinas. And so, mahirap para sa mga PWD yung current infrastructure natin. Carlo, gusto mo bang magkwento kung paano naka-impluwensya ang iyong kapansanan sa iyong pang-araw-araw na buhay? Kasi pakiramdam ko, dahil yung iba walang kapansanan, hindi nila maramdaman o makita o maintindihan kung ano ba yung epekto ng isang disability sa pang-araw-araw na buhay. Siguro magsa-start ako sa kung ano yung specific ko na disability. So sa kaso ko, I have bipolar disorder 2. I have ADHD. I have generalized anxiety disorder. Tapos na-diagnose ako I think 2007 or 2008. Pero bago pa nun, parang nararamdaman ko na yung mga kung ano yung manifestation niya sa akin personally. So, kung paano siya nakaka-affect sa everyday life, well, unang-una, mental illness can make it very difficult to work, right? So, or to focus on anything. Kasi if anyone has experienced any kind of mental illness, like let's say, clinical depression or anxiety or any of these things, yung isang talaga nun, yung isang parang indicator nun is kung naapektuhan yung mga everyday activities mo. So whether you're going to school, in my case nung college ako, parang medyo alam ko nang medyo feeling ko may depression no at the time eh. So nahirapan din ako sa studies, later on nahirapan ako sa work. And then siguro yung isa pang manifestation yan personally would be actual like discrimination in the workplace. Like kunwari lang, just but not without going into too many details. Yung dating workplace ko na I had worked for a long time, parang we reached an agreement na parang dapat I would be going on a mental health break. Pero for whatever reason, parang they thought na parang what I actually needed was parang an attitude correction. So yung ginawa nila, parang imbes na yung gawin yung original agreement which was to give me a mental health break after working for them for like 10 years. Parang biglang yung balik nila sa akin, they would cut my salary in more than half. But I would still be doing the same thing. So parang yung mga ganon, Pero hindi rin naman kasi unique din to. But in my case, siguro yung pinaka-clear na manifestation niya, kung paano siya nakaka-affect sa regular life would be sa work. Nakarelate ako doon. Kasi dahil sa kapansanan ko din, pareho tayong may ADHD. Ang hirap magpakita sa opisina araw-araw na pareho yung oras. Ang hirap gawin yung mga bagay na akala ng iba ay simple lang. Tulad ng pagligo. Akala kasi ng iba parang, simple lang yan. Punta lang ako sa banyo tapos maliligo ako. Para sa akin yung pagligo, para akong naghahanda na umakyat ng bundok araw-araw. So imagine nyo kung gaano kahirap yung pagpapakita lang sa trabaho. Yun yung basis ng napakaraming workplaces para swelduhan ka. Dapat andoon ka by 7 or 8 or 9 a.m. Tapos bibilangin yung oras na nandun ka at yun ang magiging basihan ng iyong sweldo. Nai-imagine ko na para sa maraming tao na mayroong ganitong mga kapansanan na hindi makakapili ng pagtatrabahuan. Napakahirap ng pinagdadaanan nila.
nare-recognize ko yung privilege ko na pwede akong pumili. Pwede akong humindi at umuo sa ganitong mga trabaho. Pero paano na yung mga hindi pareho sa pinag-aralan natin, yung mga hindi pareho sa mga kaya nating gawin? Mas mahirap para sa kanila. May tanong naman ako tungkol sa kung ano ba yung nakikita natin. Marami kasing nag-iisip na kung mukhang malakas ang isang tao ay hindi niya kailangang gumamit ng PWD discount. Ano ang masasabi mo tungkol dito? Sa PWD discount? Specifically? Well, so ako PWD card holder kasi ako. And then kumuha ako ng card during the pandemic. So in case, for the people who are not aware, similar din siya sa senior citizens card na meron kang makukuhang certain discounts. Kunwari, kung kung mag-grocery ka, I think meron kang parang 5% discount on parang necessary items. Yung pinakamalaki yung sa medicines. Kung meron kaya yatang 20% discount PWD on medicines. So obviously, for me, ang laking tulong nun. Kasi kanina nakwento ko na, nakaka-apekto talaga sa work ko yung mental illness. And even if in my case, ako personally kasi kaya ko pa rin magtrabaho most of the time. And kaya ko pa rin parang high performer pa rin ako a lot of the time kahit nasa gitna ako ng isang malalang episode. And then kahit nakaranas ako ng mga maraming parang physical manifestation, yung tinatawag na parang somatizing yata yung tawag dun ng doktor ko. Parang hindi lang yung parang internal na nararamdaman, meron din actually may matinding effect siya sa digestion ko. So pag malala yung yung anxiety for example, parang mga 10 times a day ko kailangan mag-CR. So parang grabe din yung effect niya physically. So kung ganun nga yung experience ng isang tao, obviously yung PWD card talagang ang laking tulong nun. And then nanggagaling yun sa parang recognition na parang this is something that society parang has to come together for, na parang there are people who require certain consideration similar to the considerations that are also extended to old, let's say the elderly, right, or people like that. So parang for me it's a good thing, pero yung masama lang siguro yung yung unang-una yung implementation, yung pangalawa yung parang cultural acceptance. Kasi alam din naman natin, nakikita natin sa Facebook without going into too much detail, na maraming businesses, for example, yung tumututol sa paggamit ng PWD card. Kasi daw parang, I don't know, for whatever reason. And then parang doon pa nabibring up yung mga, kung naalala nyo dati, may isang restaurant na ayaw nilang maniwala na may kapansanan daw yung isang gumamit ng PWD card kasi mukha naman daw siyang able-bodied. Tapos sumakay daw siya ng motorsiklo. Pero ano yun, parang example yun ng ableism din kasi parang just on the fact na parang sa tingin niya able-bodied yung tao, wala na daw siyang disability and therefore hindi daw niya deserve gamitin yung PWD card na ang laking tulong as we had just talked about. So, ganun. It's parang good in theory pero in practice maraming masamang nangyayari. Huli kong tanong, Carlo. Paano mauugnay ang disability inclusion sa karapatang panghayop? Marami ata kasi sa ating komunidad hindi naiintindihan ang relasyon ng dalawang ito. Siguro may dalawa siguro yung pagkakaugnay. Yung una, yung sa, I guess, more on the philosophical side. Kasi di ba tayo bilang mga advocates for total liberation, yung gusto nating makamit, yung liberation para sa lahat ng mga tao, di ba? At kasama din doon yung non-human animals, pero pati rin yung mga, lahat ng mga ibang nakaranas ng oppression. So in that regard, parang may kaugnayan na kasi parang yung motivation mo similar eh. Parang nakikita mo na meron ngang systemic na oppression na nangyayari
tapos nag-decide ka na this is something that we need to come together in a movement to fight against. So parang may ganong philosophical connection din siya. Pero on the practical side, doon naman papasok yung inclusivity. Kasi kung yung kilusan natin ay hindi inclusive, paano natin to palalakihin? Paano natin, kasi maraming pang kailangan gawin. Medyo matagal pa tong laban natin sa animal liberation at animal rights. At kung hindi tayo maging inclusive sa maraming tao, kasama dyan ang mga disabled vegans, ang mga fat vegans, ang mga unhealthy vegans, etc. Paano na, 'di ba? Parang 'di ba? As we can see na marami din naman iba't ibang klaseng vegan. So parang i-shout out ba natin sila sa kilusan natin dahil lang iba yung health nila or iba yung itsura nila, iba yung body size nila, etc. So for me, yun siguro yung dalawang area kung saan nagko-connect yan. Salamat, Carlo. Dami mong sinabi na binibigyan kami ng pag-iisipan, no? So, ngayon, oras na uli para magkaroon tayo ng konting breakout session. Maiksi lang naman ito. Mayroon tayong 5 minuto para sa breakout session. Ang mga tanong. Isipin kung ano ang iyong pinakamahalagang talento o kakayanan. Kunyari, pagtakbo, pagkanta, etc. Ngayon, pumili sa 3 tanong. Ano ang mararamdaman mo kung biglang hindi mo na ito kayang gawin? Ikalawa, paano ba ito maaapektuhan ang iyong trabaho kung hindi mo na ito kayang gawin? Ikatlo, paano ba maaapektuhan ang pagtingin sa iyo ng iba kung hindi mo na ito kayang gawin? Mapapansin ninyo na ang mga tanong na ito ay sinusubukang ilagay tayo sa lugar ng mga ibang tao na biglang nawalan ng isang kakayanan dahil sa isang disabilidad, dahil sa kapansanan. Sky, ilagay na natin ang ating mga participants sa ating breakout sessions. Bitin na naman yung usapan, ano? Alam ko, ubos na ubos tayo sa oras ngayon. Ang sarap din kasi nung diskusyon natin, no, kasama ni sina Nancy at Carlo. Mayroon tayong huling gagawin, no? Bago natin pag-usapan kung ano yung nangyari sa mga breakout sessions. Pakilabas po, kunin ang inyong mga cellphone at magpuntang Facebook, tapos subukan ninyong sagutin ang tanong na ito. Sky, ipakita natin ang tanong sa lahat ng participants natin ngayon. So, marami sa atin ang nagsasabing gusto nating magpapayat para sa kalusugan. Gugustuhin pa rin ba nating mag-diet at mag-gym kung magiging healthy tayo habang mataba pa rin tayo? Isa itong napakahirap sagutin kasi ini-examine nito yung totoong mga nararamdaman natin na baka hindi tayo handang pag-usapan. Pero kung handa kayong pag-usapan ito, i-post ang inyong sagot sa Facebook. Pwede ninyong i-screenshot ang tanong na ito. Sky, pwedeng ipakita natin. Sagutin ninyo yung tanong na yan sa inyong caption. Sana ay gawin ninyong public ang inyong post para makita namin. Gamitin ang hashtag na nakikita nyo sa screen para mahanap namin ang inyong sagot. Alam namin na mahirap ito sagutin at mas mahirap ibahagi sa madla ang inyong nararamdaman. Okay lang kung mahirap. Ang mahalaga na simulan natin at gusto nating ituloy-tuloy. Samantala, tanggalin natin yung slide. So, kung kailangan nyo ng screenshot, na is your last chance. Ayun, tapos na. Habang naghahanda kayong sagutin yan sa Facebook, balikan natin yung session. Kamusta? Gusto niyo bang ibahagi ang inyong natutunan o napag-usapan? Itaas ang digital na kamay kung gusto niyo magsalita. Pwede ring isulat sa chat box ang inyong gustong sabihin at babasahin namin yan. Gusto ni Jeng, permission to extend, please. Oo nga, bitin di ba? Sabi naman ni Carmela, yes, but only for mobility. My current weight and size are affecting the way I move and my flexibility. Marami tayong pwedeng gawin about our bodies para i-pursue natin ang ating goals for health. Pwede natin gawin lahat ng mga yan. Ang
ang mahalaga lang talaga wag natin pakinggan yung toxic diet culture telling us to deprive ourselves kung hindi naman makakabuti ito para sa atin. Sabi ni Macy, yes to gym pero no to unnecessary diet. Sabi ni Isme, I will continue to change my lifestyle regardless of outcome in weight for my mental health. Naiintindihan ko yan kasi balak ko rin gawin na maghanap ng paraan para kumilos-kilos at gumalaw-galaw para lang mag-improve ang ating mental health. Si Carmela ay nagtataas ng kamay. Pwede nating i-unmute. Ayun, sorry. Yung specific lang dun sa movement and dun sa flexibility. Kasi ang weird kasi dati I could actually bend over and touch the floor. Tapos ngayon my stomach is in the way. You know how weird that feels? Yung tiyan mo para, ay, andito pala yung tiyan ko. So something like that. But other than that, agree ako dun sa mga sinabi ninyo na only for mental health and only, ayun nga, we do it not to conform to societal or outdated societal standards about dieting, but because it makes us feel good. So that's pretty much it. Is yung weight talagang kailangan kasi nahihirapan yung joints ko. So that's just it. Pero if I reach the point na parang okay na yung pakiramdam ko, okay na. It's not to look good, it's to feel good. Ayun, yun lang. Thank you. Thank you, Carmela, for sharing. May isa pang komento tayo galing kay Jane. Gusto ko sana pero I'm being judged for being fat. Nakatapos daw ako ng 80 kilometers pero mataba pa din daw ako. I feel judged and not safe. I'm so sorry that you have to go through this, Jane. Napaka-unfair kasi parang andun ka na nga healthy ka na nga fit ka na nga 80 kilometers yung tinakbo mo. Tapos ang pupunahin pa rin yung itsura. Ano pa yan? Salamat no sa pag-share ng mga kwento ninyo. Nako, i-share nyo please sa Facebook kung gusto nyo. Make sure it's a public post if you're willing to share. Pakigamit po yung hashtag na unhealthy vegan para mahanap namin sa Facebook mamaya. Malapit na tayong matapos, 4 o'clock na. Anong tawag dito? May announcement lang akong gagawin. Meron tayong academy sa Setyembre para sa mga gustong mas pahusayin ang kanilang pag-advokasya para sa mga hayop. Kasama sa topics natin ang leadership, imposter syndrome, burnout at iba pa. Masasabi kong basic skills ang mga ito pero marami sa atin ang hindi pa nakakaalam nito. Tulad ko. Hindi ko alam ang karamihan dyan. Kaya pakisundan lamang ang Animal Alliance Asia sa social media nang makakuha ng updates tungkol kung magbubukas na kami ng registration. Magpapadali din kami ng email sa inyo para makakakuha kami ng feedback at mapabuti namin ang ginawa natin ngayon. Salamat kina Nancy, Carlo, Betty, Sky, sa inyong lahat. Nancy at Carlo, mayroon ba kayong mga bagay na gustong i-promote? Ayun, para sa mga vegans na na kagaya ko na dumaan sa process na may insecurity sa katawan, ang mga nakatulong sa akin in terms of body liberation ay yung libro na The Body is Not an Apology at saka yung isa pang libro na What We Don't Talk About When We Talk About Fat. Itong dalawang librong to, yung nagpamulat talaga sa akin na ang nararamdaman natin sa katawan natin, yung insecurity natin, hindi siya individual lang. Kumbaga may mga systemic reasons to Rooted to sa patriarchy, rooted ito sa colonialism. Hindi ko lang na-explain ng maayos ngayon dahil kulang tayo ng oras. Pero sa sarili kong experience, nung naintindihan ko na yung body image issues ko pala, malalim yung pinanggagalingan. Parang ang laki ng nawalang burden sa akin nung naintindihan ko na ito pala yun, na hindi ko pala kailangan na pilitin yung sarili ko na maging ganitong size. Kasi bakit, di ba? As long as I trust my body, hindi naman ibig sabihin nun hindi tayo magiging healthy. We can pursue health at any size. Yun. So, yun yung suggestion ko.
siguro book na rin, tungkol naman sa disability justice at ang kaugnayan niya sa animal rights. Yung book na Beasts of Burden na sinulat ni Sunaura Taylor. Highly recommended. Ayun. Meron ding free version dun sa isang link na nakashare yata sa Manila Vegan. So, pwede niyong i-check doon. Thank you, Carlo. Actually, hindi ko alam kung makikita kasi naka-background ako. Meron akong libro niyan. Beasts of Burden. Dapat babasahin ko na, pero ang dami kong ginagawa. Pero babasahin ko to very soon. Binili ko talaga yung physical copy. Dahil din related sa disability ko, hindi ko masyadong kayang magbasa ng mga digital copies. Bago tayo magpaalam, sorry, 3 minutes extension na tayo, no? May gusto ko lang basahin yung mga sinabi ng mga kasama natin. Sabi ni Ava, isa sa challenge ko yan lately, lalo na ang bodybuilding. I try my best talaga to remind myself why I do it, and it's for my body to be strong at hindi ko kailangan maging perfecto at restrictive sa kinakain ko. Nakaka-conscious sa katawan madalas, pero I really try not to talk bad about my body anymore. Gusto ko maging thankful. Ang hirap lang minsan, lalo na pag marami kang chronic illness, kahit anong healthy habits pa ang gawin. Thank you. Steph, Yes? Steph, nag-share din si Macy. So, sabi niya, I was diagnosed with depression at napakahirap to deal with stigma. Itong maging vocal na ako to spread awareness, I feel like being tagged as difficult because I'm putting the issue on the surface. Hindi madaling ipaunawa sa mga tao, lalo na yung suicide, kasi they often connect that to words, quote-unquote guilt and quote-unquote sin. But we know better now that it's more than that, and even guilt and sin are more than just a question of morality, but a matter of how aware we are. What perspectives do we have? And in another comment, Macy also said na challenge din yung mga actions ng loved ones who want to help, but they have a lot of assumptions and they try to help based on those assumptions only. Yung difficult part is when they say or do things that do more harm than good. Then, we try to adjust, pero ang hirap humarap sa triggers. Yan. So, thanks a lot, Macy, for sharing. Thank you, Betty, sa pagbasa ng comment ni Macy. Oo nga naman, mahirap yung hindi tayo naiintindihan ng mga mahal natin sa buhay, tapos sinasabihan tayo kung paano ba mag-cope. Hindi naman yun yung kailangan natin, no? So, napakahabang PC, minsan, nauubusan na ng PC, nauubusan na tayo ng pasensya kasi napakahirap na nga nung pinagdadaanan, mali pa yung ibibigay na abiso. Bago tayo, alam ko nabitin, no? Pero ayoko kasing kunin ang oras ninyo beyond yung pinag-usapan natin na oras. So bago tayo magpaalam, kumuha muna tayo ng group picture. Kung ayaw niyo sumama sa picture, paki-switch off ang inyong camera at buburahin namin ang inyong pangalan sa screenshot para naman hindi ma-violate ang inyong privacy. Pero kung gusto niyo kasali sa group picture, oras na para i-switch on ang inyong mga camera. Sky, handa na ba tayong mag-group picture? Handa na? Okay. So, ilalagay ko lang to para makita sa group picture. Sky, please give us the 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ako po si Steph de la Cruz, ang inyong host sa araw na ito. Maraming salamat sa pagsama sa aming talakayan ngayon. Hanggang sa susunod na pagkikita natin. Salamat po sa inyong lahat.